Ayun mga kapandisan, good morning, good morning, good morning, good morning. All viewers, all sponsor, good morning po sa ating lahat. Ayan, at dito na kami sa ginagawa namin na bahay ni Crystalline. At magbistay muna kami ni Tilo tapos mag-prepare. Tapos paka-prepare namin Tilo, bali alis muna ako. At bibili muna ako ng paninda na balot. Para kasi pag mamaya pa akong hapon na bibili, baka maubusan. Ito na yung lagayin ko ng balot. Ito na kami lahat ng si Tilo. Asan yung balde? Baldiin mo na kaya natin yun. Ha? Kano mo yung balde? At 5 binustay. Baldiin muna natin yan. Yung binustay kahapon. Saglit lang naman ako sa labo. 30 minutes. Tawag mo gasan? Lalagyan ng buhangin. Dalawang ubos yan ngayon. Ito na yan. Ilan pa? 5? Kulang ng 5. Halo. Ito pantay. Oh. Ito kayo mga ngayon. Yung paman dito itarloy, pwede pang bumili ng 3 silinto. Kala ko di maubos hanggang ano eh, yung silinto. Magbabakasyon baga, baka mga tumigas lang. Oo. Ay, tinanggalin ka puloy. Hindi. Halo. Halo. Para makabalik ka agad ako. Halo pa. Halo. Balik.
ay nakabista na kami tilo. Mag-prepare muna. Tapos pagka-prepare, babad. Tapos iwanan ko muna tong GoPro kay Kuya Puloy. Punta akong nabwa. Happy birthday to you! Happy birthday kay Nay. Happy birthday po ni Nanay ngayon. Good morning, Nay. Good morning, happy birthday. Salamat. Pulang-pula po yung labi ni Nanay ngayon. Hindi yung damit. 65 years old na. Sa laing ini. Oo. Kawawa yung Magtatrabaho ka pa ngayon? Happy birthday. Oo. Sandali lang. Mamaya tayo maghahanda. Dapat pahinga na kasi birthday. Mamaya tayo maghahanda. Oo. Yan, birthday ni Nanay. 65 years old. Siminto na, dalawa. Dali kaya. Tuloy na ako ng adi bukas na. Tuloy. Bukas na. Wala mo. Sosobra. Morning. Good morning po. Please ako yellow. Wala pa mo. Anong maganda sa morning mo? Ano ba? Nag-isip pa. Ano ba? Ako? Ako. Naman. Bili mo na ba ako? Binati mo na ba ng happy birthday si lola mo? Hindi pa po. Or? Maya. Naunahan pala kita magbati. Sige. Pag may cake. Oo. Tapos yung pinakasakit ko na. Binayaan. Niya po to? Tarang kaso daw. Iludan ko dapat. Siapa? Balik tayo. Dito ka.
Ayun po mga kaparing Jason, bali, ano na, 8:32. Kailangan ko nang pumunta dun sa balutan kasi hindi lang naman ako po yung ano, yung kumukuha ng balot doon, baka maubusan ako. Sayang yung kita. Yun. Pero may lulutuin pa naman ako doon na 2 tray. Baka kasi kulangin tulad kagabi na alas 10 pa lang ubos na yung ano ko, yung 2 tray na niluto. Kaya kailangan laging mayroon. Kung niluto ko yun kagabi, kumbaga pag wala akong mabili ngayong gabi wala akong walang pang tinda, kaya kumbaga binitin ko muna yung mga customer. Hapunta muna ako doon at itong GoPro iwanan ko muna kay Kuya Puloy. Mga 30 minutes nandito na ako. Naglitin ko lang yun. Alright. At sana sa mga sponsor sana pansin na po, at yun, aalis ako na nasa trabaho tapos biglang aalis. Ano, maunawaan nyo po kasi ngayon lang kumbaga ngayon lang medyo maganda-ganda yung yung kita. Kailangan natin ng mga extra income, hindi lang yung isa lang yung pupukusan natin na pagkakitaan. Kailangan makadiskarte tayo ng iba pa. Okay? At ayun po pala yung sa nagtatanong, kasi napapansin daw nila bakit daw wala pang hagdan pa second floor. Asan daw po yung hagdan? Yung hagdan po at di pa ginagawa. Pero mayroon po yung hagdan at pakita ko po sa inyo yung yung layout, yung plano. Dito po yung may guhit na yan na drawing. Diyan po patatakbuhin yung hagdan. Ayan. Ganyan. Dito po banda yung hagdan yan. Ayan. Kumbaga, di pa nagagawa ngayon. Pero lagi pong may hagdan yan kasi may second floor. Okay po.
Yan yung nakaano. Mag-exam yan para reviewin mo nga mamaya.
Ayun po, at ito na nga yung yung nagawa ni Kapuloy dito. Yan. At ginagamit na po yung kondola na pinag-welding ni Kapuloy. Ito na siya. Bali dito kasi, kaya di yan nagamit. Gawa ng walang masabitan ng Tapos may kahoy naman nagagamitin dito para walang nang tanggalan to. Diretso na rin to sa pagpintura. Yan na yan. Ito, lilipat-lipat hanggang sa likod. Itong kondola. Ang Kuya Puloy. Ayan, tiniwanan ko nga kay Tilo itong GoPro. Balinaan siguro ng pagtali niya. Sana wag yung iskarin. Sana lang to. Tempered. Basag yung Subukan kong baklasin yung tempered. Ayun, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. At sa panibago naman tayong vlog. Paggawa ni Kuya Puloy dito. Hanggang matapos. Yan. Alright.